Ngayong umaga guys, naisipan nga pala naming mga well At dito nga sa park na to, nakadalo agad si dugong at si tatay, grabe At syempre guys, hindi ako nagpatalo sa kanila at nakahuli rin ako ng isang isda dito Kaya nga dali-dali kami pumunta dito sa aming treehouse para makapagluto na rin kaagad At syempre guys, para may food trip na naman namin What's up guys, what's up mga napadaan lang Ngayong umaga nga pala, isamahan nyo kami mga well doon sa laot Kumusta kayong lahat dyan guys, sana ngayong araw ay okay na okay kayo kasi guys, ngayong araw ay good vibes na naman si Dugong at ihahatid na naman niya kayo sa masayang mundo. 6.30 nga pala guys ang oras namin ngayon dito at maaga nga pala kami pumunta dito sa aming bangka para maaga rin kami makarating doon sa aming pupuntahan. At syempre guys, nagbabalik na rin yung nagkakamera sa amin kaya makakapag-video na tayo na maayos. Kaya ayun, sumakay na agad kami dito sa bagong-bago namin bangka at grabe, kitang-kita -kita nyo naman, napakaganda ng bangka natin. Kakasikat pa nga lang guys ng araw at medyo malamig pa rin talaga dito. Kaya ayun, pinaandar na agad ng tatay ko yung motor at papunta na agad kami dito sa laot, dito sa park na to. At dito nga excited na excited na naman si Dugong kasi mga ngawil na naman daw kami at kumakanta-kanta pa nga siya. Bago nga pala guys tayo makalabas do sa laot natin syempre madadaanan natin itong tulay na bakal dito sa lugar namin Noong mga bata pa nga guys kami dyan, Diyan kami lumiligo ni Dugong at tumatalon Pagkalampas nga lang namin do sa tulay ay e binilisan na rin agad namin yung takbo para makadali kami makapunta do sa aming pupuntahan At syempre guys dahil maaga kaming umalis ay eh hindi pa kami nag-aalmusal dyan May dala rin nga pala kaming puto dito at binigyan ko lang si Dugong kasi magpo trip kami habang nagbabiyahe Syempre guys, nilagyan ko na rin yung kinayod Ayan, yung kinayod na nyug Ayan, pampasarap yan sa puto na yan Tapos ayun guys, nakarating na nga pala tayo dito at ang pamain nga pala namin ngayong araw ay hipon Pagkarating pa nga lang guys namin dito ay Nakadawin na agad dito si Dugong at si Tatay Kaya ayun, dali-dali si Dugong sa paghigit dito At nung pagangat niya guys, grabe Nakahuli agad sila ng isdang bisugo Kaso nga lang guys, medyo maliit lang yung kay Dugong at good size lang talaga pero yung nahuli na tatay ay eh medyo malaki na rin. Nako, napakasarap pa naman itong sinabawan guys. Sobrang La sarap talaga guys at lasa nitong isdang to kaya nga ang kilo dito sa lugar namin ay 200. Medyo class nga pala guys itong isdang na to kaya medyo pricey rin yung kanyang presyo. Tapos ayun, pagkalaglag ulit ni Dugong dito ng pangawil niya, nakahuli na naman siya ng isang bisugot. Grabe, hinalikan pa nga niya sa sobrang tuwa niya. Napakaganda rin nga pala, guys ng kulay ng isda na to, talagang rainbow rainbow. At syempre hindi ako dyan nagpatalo kay dugong at may dumawi nga pala sa akin dito at nahuli ko. Kaya ayun dali dali ko agad itong inangat dito sa bangka namin Pagkaangat ko nga lang guys Ang tawag nga pala dito sa isdang nahuli ko ay kulapnit Ito nga pala guys hindi po siya lapu lapu Parang ibang variety po siya Ganito na po talaga yung laki niya Hindi na siya lumalaki Napakarami nga pala guys dito dito sa ilalim Kasi nakatira sila dito sa mga corals Kaso nga lang guys, ingat kayo pag mga ngawil kayo dito kasi kadalasan sinasabit nila yung pangawil nyo lagi kasi nagsususood sila doon sa ilalim ng mga corals diyan sa baba. Kaya dapat pag mga ngawil kayo, marami kayong reserbang pangawil dito kasi nako kung wala ay mauubusan talaga kayo. Ang masarap nga pala guys na luto dito sa isdang toy ay prito lang at inihaw kasi medyo makunat yung laman nila. At ayun maya maya lang may dumawin na rin dito sa akin. Pagkaangat ko nga lang ulit guys, itong nahuli ko, isang maliit na kulap net at sobrang liit niya guys. Kaya sabi ko kay Dugong, ipapahawalan na lang muna namin yan para lumaki. Malay mo, dumawi yung tiyuhin niya sa amin, medyo malaki-laki yun. Pagkababa ko pa nga lang, nung pangawil ko, eh, biglang may dumawi na naman at ito nga pala guys, ang nahuli ko, tandaing laot. Grabe, isa rin talaga to guys sa malasang isda dito sa lugar namin. Talagang pag pinirito mo ay eh, mapapapudrip ka ng sagad. At dahil nga guys medyo mainit na at may nahuli na rin naman kaming pang ulam, may nagkayayaan na rin agad kaming umuwi. Habang nagbabiyahe nga guys kami dito pa uwi, eh, papakita ko muna sa inyo mga rock formation dito sa gilid ng lugar namin na napakaganda talaga. Napakarami rin nga pala guys pugita dyan. Sa sunod na video natin, eh, manghuhuli rin tayo ng mga pugita. At syempre guys, sa mga susunod din natin mga content na gagawin, eh, manghuhuli rin tayo ng pusit. Ayan, tuturuan namin kayo kung paano manghuli ng pusit. Tapos ito nga pala guys yung tongtong -tong na tinatawag dito sa lugar namin. Tapos nandito nga pala guys tayo sa parang binis. Grabe napakaganda naman itong lugar namin. Parang semi binis yan guys. Tapos maya maya lang guys nakarating na rin kami dito sa maliit namin palisdaan At dito sa ating napakagandang treehouse. at dito sa ating floating house. Saktong sakto yung dating natin kasi medyo maliit pa lang yung tubig. Pagkarating nga lang guys namin dito sa aming malait na palisdaan, eh dumating naman yung aking kaibigan, nangawil din daw sila galing sa laot at medyo malalaki yung nila. Grabe, nagyayabang pa nga sa akin yung kaibigan ko na yan kasi naiingit daw ako sa kanya ngayong araw kasi medyo marami daw silang nahuli kaysa sa amin. Grabe naman, napakagaling naman mga will niya ni Lander. <laughs> tapos ayun na nga guys, ito na nga pala yung mga nahuli namin at lilinisan lang namin to para maliluto na agad at may food trip. Ito nga pala guys, yung isdang kulap lapne tapos istandaing lao tapos ito guys, yung bisugo na tinatawag dito sa amin na napakaganda ng kulay, talagang rainbow rainbow talaga. At syempre guys, may nahuri din kami diyan kulapot. Sasabuhan nga lang pala natin 'to guys, kaya nagayat lang muna ako dito ng mga rerekado natin diyan. Syempre nagayat lang ako dito ng kamatis. Lalagyan na rin nga pala guys namin 'to ni dugong ng okra para mas healthy talaga. Isa kasi ito sa favorite ko na gulay itong okra. At syempre guys, naglalagay rin ka pala kami dito nitong siling green. Ayun, ginayat ko lang para malasahan namin yung anghang niya kahit konti. Tapos guys, nagayat na rin nga pala ako dito ng ilang perasong kalamansi para ipapangasim natin dito sa ating sinigang na isda. May dala rin nga pala guys kami ditong kangkong. Ayan, parang healthy-healthy talaga yung pupudripin namin ngayon. Kaya guys, dito na lang muna kami nagluto sa baba. At ayan, nag-invento pa nga si Dugong dyan ng pang Boy Scout daw. Nantutunan daw niya nung elementary siya, nung grade 5. Kaso nga lang guys daw, nung huli siyang gumawa ng ganyan, nataktak daw. Kaya parang ayaw na daw niyang ulitin. Dito nga guys sa part na to ay nagpakulo muna kami ng tubig bago namin ilagay yung mga rekado. At nung kumukulo na nga guys yung tubig, nilagyan muna namin ng sibuyas at bawang dyan. Siyempre nag-add na rin ako dito ng pamintang buo. After nga lang namin malinisan yung isda, yung nilagay ko na rin agad dito para maluto na rin kaagad at may food trip na natin. Habang nilalagay ko nga guys yung isda dyan, kitang kita nyo naman si Dugong excited na excited dun sa likuran ko. Tapos nung medyo luto na nga yung isda natin, nilagay ko na rin itong kamatis, itong okra at itong sili natin. Tapos nung malapit na talaga silang maluto, hinuli ko lang itong nilagay itong ating talbos ng kangkong na napakasarap. Tapos ayan, nung ahanguin na namin, nilagyan ko rin itong ating kalamansi na mga ginayat-gayat. Grabe, napakasolid solid talaga niya sa bawo niyan guys. Kaya sabi ko nga sa part na to, ititikman ko. Grabe, unang higop ko pa lang guys. Quality, quality talaga yung lasa at nagugutom na talaga ako. At eto na nga guys, kung makikita nyo, lutong-luto na yung ating mga gulay dito. Siyempre, nagprito na rin kami itong ibang isda kasi masyadong marami naman pagsasabawan lang namin. After nga guys na magprito, eto na rin guys, luto na itong ating sinigang na mga lapu-lapu tapos itong ating pritong mga kulapnit. Grabe guys, napakaganda ng tawag sa isda na yun, ano, kulapnit. Kaya nga sabi ko kay Dugong, tara na, mag food na tayo. Kaya nga yun guys, dali-dali ako nagsandok dito sa aking plato para ilagyan ng mga gulay. Siyempre nilagyan ko na rin ng sabaw yan kasi quality-quality talaga yung sabaw niyan guys. Nilagyan ko na rin nga pala guys ng dalawang perasong isdang bisugo yan kasi yung favorite ko. Tapos kinuha ko lang yung plato ni Dugong dito at nilagyan ko na rin yung kanya. Grabe sobrang dami naman ng kakainin ni Dugong ngayong araw. Parang hindi kayang luksuhin ng isang pusa. Pero sabi ko kay Dugong, una namin tikman itong mga kulap net namin pinirito. Grabe guys, unang subo palang Quality quality talaga. Dito na rin nga pala muna kami kumain sa ibaba para maiba naman yung aming uh, view. Pero dahil gutom na gutom dito si Dugong sa part na to, yun na niyang tumingin sa camera at diretso na naman yung subo niya. At ayan, nainita na naman siya nung kanin. O oh, ano ka, sabi ko sa'yo, dahan-dahan lang eh. Kala kasi lagi ni Dugong, aagawan ah, siya nung nagka-camera sa amin eh. Kaya ayun, kumakain siya ng sunod-sunod. Kaya ayun guys, ngayong araw isamahan niyo muna kami mag food trip dito at food tripin natin yung mga nahuli natin kanina. Grabe, napakasarap nga pala guys kumain dito at kung nakikita niyo yung nasa likod natin, ayan eh, yan yung ating maliit na palaisdaan. Ayun guys, pagkatapos nga lang namin kumain dito, umuwi na rin kaagad kami kasi may lakad pa kami mamayang hapon. Binaranga alang lang namin itong bangka namin dito sa aming balsa. Ay, sa pangalan nga pala nitong bangka natin ay si Mimo. Yun daw yung favorite na palabas ni Dugong nung bata pa siya. Nung kul yung kulay orange daw guys na isda si Mimo daw yun. Mimo. Kaya ayun, naisipan na rin namin ayun na yun lang ipangalan sa kanya. Tuwan-tuwa naman si Dugong kasi natupad daw yung gusto niya. Tama sa panonood guys, ha? Ha? <laughs>